Kwento niya sa akin, pinakita po yung resulta ng creatinine na 544. Binigyan po natin, i-recommendan po natin itong Amazing 4, yung Miracle C, Mega Multiplied Mega 1, at pinainom natin ng twice a day, at binigyan din natin siya ng juice, Amazing juice. So ano po nangyari? Ilang pong araw, linggo, ilang araw pong mayroon siyang magandang kamatian o magandang ginhawa, at ilang linggo o ilang araw, ilang buwan na nagnormal po yung kanyang creatinine. Pakikwento po na sa atin po. Pag ano niya, pagkatapos niya ng 18 days na tumada, Yung pag-inom ng ating Amazing 4. pinablood chem ko ulit siya. Yun na, ang result ng blood and creatinine niya, nag-105 na lang. 105 na. So normal na. Normal na. Saka so, ano niya, blood sugar niya nagbaba din. Saka, guminana na siya magkaon. So dati po hindi na halos siya nakakakain. Ang sarong subo niya, ayaw na niya. Kasi ang paglasa daw niya, lahat daw malangsa. Kaya pala noon, payat na yung anak niya. Butot laman na siya. Butot laman na. So ngayon po, after 18 days, nag-normal, ginanahan ng kumain, at nakalakad na siya. Kasi dati hindi na nakakalakad. Naka-wheelchair siya, nabigla ako noon na luto ako ng itlog. Parang sabi ko, nakatalikod ako. Parang nararamdaman ko, may tao sa likuran ko. Yun pala, nang paglingon ko, yung anak ko si Megan, nakatayo dun sa likuran ko. Iniwanan niya yung wheelchair. After na nakainom siya ng 18 days. So nakatayo na siya bigla. Nakatayo na siya. At ginanahan ng kumain. Parang lumakas-lakas na siya. Kasi hindi ko lang kumakain, hindi makaano. At yung sugar, bumaba na, plus yung creatinine, nag-normal na. Nag-normal na. So tinuloy-tuloy natin pag-inom niya, siguro mga 3 months o maybe 3 months. Basta, last kong pag-digdig, October. So, hindi, wala na akong pasta. Wala ng pera. Sagad na talaga ako. Pero ang kagandahan niya, nanay, hindi na dialysis si Michael. Hindi. Dati payat na payat, hindi na halos mga nakakain na. At ngayon po, kinukwento niya, mataba na si Michael. Mataba na, nakapagpasada na ng nagpapasada na ulit ng tricycle. Kaya siya na ang nagsusuporta naman sa akin nga na sa pagkabuhay niya. So parang imposible po na yung anak ninyo na halos mamamatay na, sabi niya hindi na magpapadialysis, di baling mamatay na lang. Diba? Halos hindi na kumakain, payat na ngayon po ay magaling na, tumaba na, mataba na ang anak ninyo, very healthy na, at ngayon nakakapagpasada na. Dati nga noon, hindi siya nakakalakad. So ano po ba ang masasabi mo sa ating mga nanonood ngayon? Kaya, ang masasabi ko sa indong mga nagkakadangog o nanonood ngayon yan, magsiwala ka mo kay Doc Joey dito. Dahil ang anak ko napagaling niya sa mga food supplement. Walang imposible. Saka, samahan din ninyo ng panalangin. Taos pusong panalangin. Yun po ang importante. Pinaka-importante. Opo. Yun ang ginawa ko po sa kanya. Yan ngayon, masaya na ako na nakita kong mataba na, magana magkaon. Pagkatapos nakapaghanap buhay na. Nakapaghanap buhay na siya. Dati wala na talaga. Wala na. Naka-wheelchair na lang. Akala ko nga hindi na siya gagaling. Siguro kung ipinadialysis ko, wala na. Most likely. Yung ano niya, mga kasabay-sabay niya, wala na. Wala na.
So, praise God, hallelujah. Oh, Kaya praise pala God. ngayon, yung manugang mo, dami rin na karamdaman, dinala mo dito. Kasi Kasama sa akin. nagpasama sa'yo kasi nakita nga dun sa kanyang bayaw na dati butot balat laman na na. lang. Oo. Ganyan. Ngayon ay nakarecover ng mabuti at ngayon nagpapasada ng bicycle. So maraming salamat nanay at doon po sa ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, kung ano man po inyong karamdaman, kahit man po kayo ay sa palagay ninyo hindi na kayo magtatagal sa mundong ibabaw, ay magdasal po tayo. Subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, wala po itong chemical. At malay natin ay matulungan kayo at makarecover kayo dahil nga po ang buhay ay habang nabubuhay tayo may pag-asa. Ang importante lang po ay ang Panginoon Diyos. Pangalawa po, positive attitude. Pangatlo po, ito pong Amazing 4. Ito pong Miracle Sim Mega Multiplied Mega 1 na from USA ay punong-puno ng mga vitamins and minerals para makatulong sa ating katawan, lalo sa immune system, para ito po ay magkaroon tayo ng magandang kalusugan. Kaya po ay huwag tayong mawawala ng pag-asa. May pag-asa po sa Panginoon Diyos, may pag-asa po sa Amazing 4 na nanggaling sa Amerika. Maraming salamat and good day. Magandang araw po sa ating mga nanonood sa ating ngayon. At pinalan po tayong makita uli si Nanay Mrs. Lada from Daragalbay. Kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta ba ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito sa ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng Amazing 4 at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect mong sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6.
Pag ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit na akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di alo. Hindi ano. 1 o'clock pa, 2 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi Hello everyone! Diyos marahay na pagkahapon po sa inyo ka boss. Welcome po ulit sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pinzena. Ayan, so magandang hapon po sa inyo ka boss. Ayan, so kamusta po ang lahat? Ayan, so hoping and praying po ay nasa maayos po kayong kalagayan. Kahit na, ayan, talagang grabe yung ulan po na naranasan natin. Ayan, so ingat-ingat at syempre sa mga hindi po maganda ang inyong kalusugan. Ayan, nandito naman po ang Miracle Health Corporation para po tugunan na ang inyong mga problema po sa inyong kalusugan. Ayan. So, pwede po kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang numero. And by the way po, ang ating office, ayan, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. So, harap mismo po kami ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, Monday to Saturday, ang aming office po from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan. So, ngayon po, mas pinaaga ang aming office kasi nga po, ayan, may office tayo o kaya may eatery tayo na DJB eatery. Ayan. So, harap mismo po kami ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas, it's Friday. Ayan. So, bukas po kami bukas. Kaya po sa mga gusto magpakonsulta at gusto na po magtanong kay Doc Joey para bukas. Ayan. So, kasi first come, per serve basis po dito sa ating opisina yan. Kung sino yung nauna, syempre siya muna yung uunahin natin. Okay? Kaya po, agahan. Kasi lalo na po ang panahon natin ngayon, medyo masama. Ayan. Kaya po, hanggat maaga pa, 'di ba? Gawa na din natin yan ng paraan. Kasi din po yung ating health, 'di ba? Ang ating mga health concern, doon na pinapatagal natin yan, mas lalo po nagiging komplikado yung buhay natin. Kaya naman po, mag-text or mag-i-save na po yung contact number ni Doc Joey Bitito. Ayan, sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. Ayan. So, yan po yung contact number ni Doc Joey Bitito. Ayan. So, free health, consultation, and free business orientation. So, hindi lang po dito para sa may mga sakit. Bagkus din po ay pwede ito para magnegosyo tayo or yung mga natulungan natin sa kanilang mga health concern. Ito din po ay para mabawi natin lahat ng mga ginastos natin. Kasi dito po, may balik lahat ng mga ginastos natin sa pamamagitan po
ng pagkwento ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and yung ating Mega One capsule. So, good news po sa mga avid clients natin, avid listeners natin. May promo tayo sa ating mga capsules. Kaya naman po, ayan, so punta lamang kayo bukas. Ayan, so may mga clients tayong mga nakakuha. Ayan, so kung nahinig kayo ng aking programa po last Sunday, ayan, so in-announce ko po dyan na may libreng fresh na isda. Ayan, sariwang isda, yung mga mag-a-avail po ng ating mga capsules. Ayan, so I think 6 po yung mga nakakuha ng sariwang isda. Ayan, si Nanay Aranya, ayan, si Ma'am Herlene Pabelonia, dyan po yan sa Ginubatan. Ayan, so yung iba, si Doc Joey kasi nung Monday, ayan, so umuwi ako sa Ginubatan and nag-deliver tayo kay Ma'am Herlene Pabelonia. So nag-avail siya almost 12,000 si Ma'am Herlene. So nakakuha po siya, I think, na 2.5 kilos na bangus. Ayan, so at least, gagaling ka na, may libre ka pang ulam. Ayan, saan ka pa? Ayan, di ba? So, yun po. Kaya naman po sa mga gusto, ayan, maka-avail ng ating promo. Ayan, so I think hirap na hirap talaga, di ba? Ang hirap hanapin po ng pera. Pero mas mahirap po kung kasabay pa na mayroon po tayong mga health concern. Kaya naman po, ayan, subukan ang ating mga amazing products para po ay masolusyonan natin, matugunan natin yung ating mga health concern, di ba? So, Monday to Saturday po ang aming office. Kaya po, ayan, so pumunta na kayo bukas. Kung Sunday naman yan lang yung inyong free day, ayan, so mag-text or mag-call kayo kay Doc Joey if ever po na nandito siya sa Legazpi. Ayan. So, maraming salamat sa mga clients natin na patuloy po na nag-a-avail ng ating mga capsules. Ayan. So, ngayon talaga grabe. At talagang ubos na naman yung ating mga healthy drinks. Ayan. Talagang sabi ko, ay sus, grabe. Yung aking multi-5 coffee as in, na-deliver nung as in 2 days lang naubos yung ating kape. Ayan, so may mga remaining pa. Ayan, Mega E Coffee and Mega Choco. At yung ating juice, ayan, so available pa. Pero yan, konti na lang. Kaya naman, sa mga hindi pa nakaka-avail, ayan, so mag-avail na po kayo. Ayan, so kanina nag-avail si Ma'am ng 5 box na Mega E Coffee. And si Ma'am Modesta from Tabaco, ayan, nag-avail naman siya ng Mega One capsule. Ayan, so natulong, I think, ilang buwan na siya nagmi-maintain ng Mega One capsule. So, yun lang ang kanyang iniinom. Pero, ayan, so lahat ng mga inyong karamdaman, ayan, so lahat po yan, dala na po ng ating mga capsule. Kaya, ang importante lang, at ang tanging gagawin lang po natin is makainom tayo ng ating capsule. So, nakaka-amaze doon sa mga taong naniniwala na ito yung solusyon sa kanilang mga health concern. So, biruin nyo yung isang nagpakonsulta sa atin, talagang grabe, di ba? Hindi lang talagang lahat ng pamilya talagang professional. Pero yun nga, ginawa na nila lahat at mas lalong lumalala yung kondisyon ng kanilang mother. So, kaya naman pumunta dito sa atin, pinainom agad natin ng Amazing Trio. Yan. So, from 200, I think, 47 yung kanyang creatinine. Within a day lang, di ba? Bumaba. Almost 126 na lang yung kanyang creatinine. So, nakakapagtaka, yan, kahit sila, nagtaka dahil talagang ganun yung nangyari. So, yun po, iba-iba kasi yung process ng ating katawan, kaya yung iba mabilis, yung iba naman po matagal. So, lahat po yan may process. Kailangan lang natin, kumbaga, ituloy-tuloy yung pag-intake natin. Kasi hindi po yan agad-agad, maswerte na lang kung mabilis naging normal, mabilis nakabalik sa normal yung ating health, yung ating
lakas, di ba? Yung sigla natin. Pero yung iba, medyo matagal talaga, but then wag tayong magsawa. Lalo na kung may nagbago, may nagbabago. Kaysa almost a year na tayong umiinom, matagal na tayong consistent. 'Di ba? Consistent tayo sa ginagawa natin na everyday, umiinom ako ng ilang klase na gamot, pero nandun pa din. At mas lalong dumadagdag yung aking karamdaman. So, yun, at least dito, kumbaga, at least may nagbabago. Ayan, hindi man lahat na nagiging normal, but then at least may mga nangyayari, 'di ba? So yun, na kailangan lang natin is uminom, yun. So kahapon nga, may nag-text sa atin talagang in accident din. Yan, muntik nang mahulog at nahiwa yung kanyang paa. Yan, sa bakal. 'Di ba? So yun, sabi ko uminom ka agad ng Mega 1 capsule. So dalawa at isa-isa, 'di ba? Kasi isang box lang yung Mega 1 na nandoon na available. Yun, talagang pinainom po agad. Kasi mahirap na, 'di ba? Bakal at may kalawang. So mahirap na matetano, ayan, ma-infection yung sugat, 'di ba? So yun, agad-agad. So tomorrow may mga nag-text sa atin para po magpakonsulta, yan, yung iba naman for follow-up consultation. Yan, kasi nga naka 1 month na. Yan, from nito. Yan, so pupunta tomorrow. Kaya naman sa mga naka-intake na, nakapagsimula na uminom ng ating capsule. Ayan, so kailangan lang po natin ituloy-tuloy. Yan, so magrereklamo na naman tayo. Ayan, so kulang sa budget, ganyan-ganyan. Pero pag lumala po yung sakit natin, more than that, yung gagastusin natin. Kaya po, hanggat maaga, hanggat hindi pa huli ang lahat, ay magpakonsulta na tayo. So, isipin po natin, ang pera nandyan lang yan. Basta tayo ay healthy, kaya natin magtrabaho, at basta masipag tayo, talagang madali lang hanapin ang pera. Pero kung nasa utak natin, may sakit na ako, mamamatay na ako, so talagang hanggang doon na lang. Pero kung gusto natin mabuhay, madugtungan yung buhay natin, makasama yung pamilya natin, talagang ngayon, talagang bibigyan ka ng chance ni Lord na ganun, 'di ba? Kasi narinig mo na ganito yung mga programa. Ayan, may mga testimonials tayo na natulungan. Ayan, so kailangan na lang natin, 'di ba? Subukan, 'di ba? Kasi marami na yung nakasubok. Ikaw na lang yung hindi. Ayan. So, 'yon. Kaya po, ayan, sa mga gusto, ayan, magpakonsulta bukas. Bukas na bukas po ang aming opisina. So, kanina may mga nag-text blast ako kanina. Ayan, sa mga inabot ng aking text blast. Ayan, so para po ay maano sila, kasi hindi na talaga ako halos nakakapag-text blast dahil sa dami ng trabaho natin. Ayan, so but then, ayan, hanggat 'di ba, may time tayo na kaya natin isingit, ayan, talagang yun yung time. Pero yun, sa mga naka-intake na, ayan, so tuloy-tuloy lang ang laban hanggat po na mawala yung ating mga health concern. Ayan. So, yun. Sa may mga katanungan, ayan, about sa products natin, ayan, huwag kayong mahiya na magtanong. Ayan. So, nandito po kami para po ay sagutin ang inyong mga katanungan. Diba? So, yun, hindi pa namin alam kung saan na barangay po ang yun, magkakaroon po ng free health consultation this coming July. Ayan, July 29, I think. It's Friday po sa Kamalig. Ayan, so hindi pa po namin alam kung anong barangay. Ayan, so ipopost na lang po namin sa Facebook page na Doc Joey Bitito, at i-announce din po namin yan. So, kailangan lang po namin yun kay Sir. Ayan yung sa atin, nagpa-schedule. Ayan. So, I think pupunta na naman dito si Sir para po sabihin sa atin yung mga other na info. Ayan. So, abang-abang na lang tayo.
at i-announce naman po natin yan. Sa mga gusto po, mag-message kay Doc Joey through Messenger. Ayan, so i-search nyo lang po ang Joey Bibon Bitito or kanyang second account na Doc Ching Bitito. Ayan, so yan po yung kanyang personal accounts. Pero dito naman po sa ating programa, yan sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so dito naman po tayo daily program natin. So Monday to Saturday, except Wednesday. Ayan, from 5:30 to 6:30 in the evening. So sa YouTube channel naman po, ayan, so para mas makita natin yung mga bagong testimonials. Ayan, so i-search nyo lang po ang YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Ayan, sa YouTube po yan. 'Di ba? So, yun. And next week, ayan, siguro next week po, magkakaroon na tayo ng delivery. Ayan, kasi marami pong nag-order ng fresh na isda. Ayan, pwede na tayo mag-deliver. And yung ating capsule, ayan, kung kaya dito sa Legazpi or sa ibang municipality, ayan, so kung gusto niyo magpa-deliver, ayan, mag-message lang po kayo. Kasi next week, ayan, may available na tayo magdi-deliver, yan. So, delivery, di ba? So, kung gusto naman po ninyo makita at mag-rest or mag-relax po dyan sa Dorotea Resort and Spa, located po sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Yan. So, maraming salamat din po sa mga nag-check-in sa atin for Transcend. Ayan, so, ayan, bukas. Diba? May pupunta dito from Antipolo. Ayan. So, si Sir Castro. Ayan. So, maraming salamat sa tiwala po. Ayan. So, again, tomorrow po, ayan, may promo tayo sa Amazing Capsules. Ayan. So, punta lamang kayo sa mga gusto po mag-avail ng ating promo. Ayan. So, malapit na yung kaarawan ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so marami na naman nag-aabang, I think, ng ating promo sa ating mga capsules. Ayan, so sinisimulan na po ng ating CEO na si Doc Joey yung mga promo. Ayan, so I think yung iba talagang naghahanap pa yan sa mas higher na promo. Ayan, so yon. Ngayon pa lang po ay may promo na tayo. Kaya bukas, agahan nyo lang. At yan, medyo konti na lang talaga yung stocks natin, lalo na po sa ating mga healthy drinks. Yan, kaya po kung ayaw nyong maubusan, ayan, mag-avail na po kayo bukas, 'di ba? Kasi, yan, kapag naubusan tayo, yan, so sayang, 'di ba? Sasabihin naman natin, sayang, na nakinig na ako na mayroon ng stocks pero hindi pa ako pumunta. Ayan, so kaya po, yan, bukas na bukas po kami. Ayan, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Pero nag-extend pa yan. Kasi yung ating DGB Eatery hanggang 8 p.m. Ayan, so gumigising kami 3 a.m. or 4 a.m. until 8 p.m. Ayan, so at least, diba, sabi nga kapag napagod, pwede kang magpahinga. Huwag ka lang susuko. Ayan. So, ganun po yung buhay. Hanggat kaya natin, gawin na natin yung best natin. Kaysa papalipasan natin yan, yung panahon po, mabilis lang naman, yan. So, ngayon po, biruin nyo, 2024 pa lang, pero ngayon, diba? So, nagkalahating taon na naman. Ayan. So, mamamalayan natin 2025 naman. Ayan. So, kaya po sa mga hindi po gumagaling ang inyong mga health concern, ilang taon na kayong pabalik-balik sa hospital, ilang taon na kayong gumagastos, pero nandyan pa din po ang inyong mga sakit. Ayan, try nyo po at subukan ang ating mga amazing products from Amazing 4, Amazing Trio, and ang ating flagship products na Mega One Capsule. So, ang ating mga capsule po, hindi lang po basta-basta na mga capsules, kundi po ito ay naglalaman ng mga gulay at prutas na kailangan ng ating katawan. So, si Miracle C po, 5 klase po yan ng mga vitamins. Kaya po tinawag siyang Miracle. Kasi nga po, talagang nagmimilagro po siyang vitamin C. Even po, mga bata, matatanda, ayan, so, pwede po ng ating Miracle C.
Kaya hindi kasi po tayo bilang tao, hindi po tayo nagpo-produce ng vitamin C. So ito pong Miracle C natin, 5 klase po yan na vitamin C. So nandyan po si Ester C, si Rose Hip, si sea buckthorn, si Indian gooseberry, si acerola berry. So yan po yung ating 5 klaseng Miracle C. Yan. So maganda po siya sa mga sa buto, kasi may calcium po siya. So may mga stomach pain, ayan, pwede po si Miracle C. Kasi nga po, may neutral pH po siya. So may anti-aging properties din po siya. Kasi nga po, loaded din po siya sa antioxidant. So si Multi-5 naman po, ito naman po ay para palakasin ang ating immune system or ang ating resistensya. Napaka-importante po na palaging malakas ang ating immune system. Kasi nga po, kapag humina yan. So, delikado na naman. Pwedeng mag-cause na naman ng iba't ibang health concern. Kaya po, mas mainam na lagi po nating i-monitor yung ating kalusugan. Kasi yan po, yung ating tanging puhunan. Yan yung pinakapuhunan natin. Yan. So, magsasabi kayo, Miss Len, ang puhunan ay para lang sa mga negosyo. Kasi tayo, bilang tao din po, paano tayo makakapagtrabaho kung ang sarili nga natin, hindi natin kayang alagaan. Ayan. So, magtatrabaho tayo sa ibang tao, pero yung sarili mo, hindi mo kayang alagaan. Kaya po parating unahin ang ating sarili bago po sa ibang tao, 'di ba? Sabi nga, bago ka tumulong sa iba, siguraduhin mong tinutulungan mo din yung sarili mo. Kasi paano ka makatulong sa iba kung hirap na hirap ka sa sarili mo pa lang, 'di ba? So, yun po. Kaya po, yung ating Multi-5, 5 klase po yan ng mga mushroom. Pwede siya at magaling po siya sa may mga bukol, sa may mga arthritis, sa mga mataas ang cholesterol, sa may mga cancer, sa may mga, yan kasi nga po, yung bukol pwede pong maging cancer. Yan. So, at sa mga nahihirapan po mag-bowel movement and yung mga bloated, laging bloated, constipated yung ating, tiyan. Yan. So, pwede po yung ating Multi-5. At sa mga may problema po sa myoma, menstruation, kasi yung iba talaga yung kababaihan, 'di ba? Pag may menstruation, grabe yung dysmenorrhea na nararanasan. And yung ating Mega-E naman po, yan naman po yung 5 klaseng mga berries. Yan. So, mga potent berries naman po siya. So, nandyan si acai, si pomegranate, si blueberry, si cranberry, at si elderberry. So, ito nga, hindi ko halos familiar sa personal na mga prutas na to. Pero, everyday, ayan, so, umiinom tayo. At least, hindi man natin nakilala in person, hindi man natin nakikita, pero nasa kapsula po siya. Ayan, so, kapag ininom mo siya, ayan, talagang siya na yung nagtatrabaho sa loob ng katawan natin. Ayan, so, yan po, yung nakabuo sa Amazing Trio. So, pinakaunang products ng Miracle Health Corporation. So, si Mega-E po, napakaganda po siya sa mga mataas ang cholesterol, sa may mga cancer, may problema po sa UTI, sa may mga problema po sa kidney failure, sa mga dinadialysis. Ayan, so maganda po yung ating Mega-E capsule. Kasi nga po, siya naman po yung naglilinis na yung kumbaga, tatanggalin yung mga basura or toxins sa loob po ng ating katawan. So, si Mega-1 po, yan na po yung combination ng ating Amazing Trio. Pero, ang kinagandahan dito, kasi may idinagdag pa po siyang 7 added herbs. So, biruin nyo po, may nakuha na kayong 15 ingredients na nandun kay Miracle C, kay Mega-E, and kay Multi-5, plus may idinagdag pa pong 7 added herbs. So, biruin nyo dun pa lang, 15 na, pero si Mega-1, mas talagang amaze pa tayo kasi may dinagdag pa siyang 7 ingredients. So, nandyan si broccoli, si turmeric, si malunggay, yan, si holy basil, yan. So, nandyan na po kay Mega-1 capsule. So, ito yung pinakaunang
na try ko na capsule sa Miracle Health Corporation. Kasi hindi ko pa kaya yung Amazing 4. So, si Mega 1 pa lang yung kaya natin. So, yun, ang ating Mega 1 po ay maganda po yan sa may mga goiter, sa may mga menstruation problem, sa may asthma, sa may mga sakit sa puso, ayan, so, or any health concern naman ay pwedeng-pwede po yung ating mga kapsula. So, ang kailangan lang is kung maka-intake ang ating mga clients. So, tomorrow po again, bukas na bukas po ang aming office. Kung gusto nyo po mas maintindihan, mas maunawaan po ang ating mga capsule, mga healthy drinks natin. Ayan, so visit lang kayo sa ating office. Ayan, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami, Monday to Saturday. Ayan, so last time po may pinadala po sa America ID na Amazing Trio. So, may nag-order po sa atin Amazing Trio. So, pinadala muna sa Baguio kasi nandun yung pamilya. Then, sila na yung magpapadala doon sa ibang bansa. Yan. So, ganun po kagaling yung ating mga capsule. Kasi nga po, ito ay kailangan ng ating katawan. So, sa second part, siguro ang magpapatuloy po is si Miss Maika kasi si Doc Joey, ayan talagang grabe. Kung magtrabaho daig pa yung binubuhay ng ilang anak, 'di ba? So, nandun po siya at bumibili ng isda. At yan kaya sa second part po makakasama po natin si Miss Maika. So, biruin nyo si Doc Joey nga. Kumbaga, talagang masasabi mo na naabot na yung tugatog ng tagumpay. Pero hindi pa din humihinto, 'di ba? Sa pagtatrabaho. Kami nga, mga bata pa, dito ang trabaho parang maghapon na, ayoko na. Pero si Doc Joey, go na go pa din. Yan. So, ganun po. Ka-amaze yung ating CEO na si Doc Joey. Yan. So, kasi malakas na palakas po siya at hindi ramdam ng pagod. Kasi nga po, ayan, ang sekreto po is yung ating mga capsule. So, siya mismo ay gumagamit ng ating mga capsule. At walang mga iniinom na iba maliban sa ating mga amazing products. Kasi nga po, ito natural. Yan, siguro nga mas mauunahan pa namin tumanda si Doc Joey kasi si Doc Joey parang mas bumabata ayan, instead na tumatanda kasi nagkakaedad na pero mas lalong bumabata dahil nga sa ating mga amazing product. Kaya po kayo kung kayo po ay nakikinig at nanonood ng ating programa, ayan, so ito po yung pinaka the best program kasi ito po ay makakatulong sa ating kalusugan. So maraming salamat po. Hoping and praying po ay mas nakakuha kayo ng aral sa aming programa at mai-apply po ninyo ito sa inyong buhay. Yan. So maraming salamat. Tomorrow po, bukas na bukas ang aming office from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So free health consultation po. Pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So maraming salamat. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pinzena. Ayan, so maraming salamat. See you tomorrow. God bless. Keep safe everyone. Ayan, ingat-ingat po, lalo na sa mga papauwi. God bless and see you tomorrow. Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib.
Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Oh, igib ng igib na ngayon. oo. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally Totally. na talagang Opo. hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang Hindi, ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yon talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic oh, drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, Urinalysis. oho, Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po Opo. natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa Minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihi ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, Specialista. specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta.
Pagdating ko dito, di pinabasa pa yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, itry daw itong ano. Di pinainom nila ko ng amazing po Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagaan. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4 nawala. Wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo yung- pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. At 22 hours pa lang. Yung ihi ko. Yung kaya doon ako nagsabi, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ang ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra. Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Ngayon, yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Grabe. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng board lang, wala na, okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi, sir, ang sa akin dyan, Good afternoon, amazing people. Welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Mama Ann Bitito Prinsana. My name is Miss Maika. So, samahan niyo po ako sa second part ng ating talakayan. Dito lamang po yan sa ating programa. So, anyways po, sa mga magpapakonsulta po sa amin, so pre-health consultation and pre-business orientation. So, pwede po kayo pumunta sa office namin dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan
ng Mabel Fashion na Limited at Angeles Cakes, di ba? So, sa magpapakonsult po tomorrow, pwede pong agahan po ninyo, di ba? Para mas makapaghanda ng mas maaga din ng ating CEO, di ba? And of course, pwede po kayo mag-resell ng aming mga products para yung mga naigastos ninyo or mga na-avail ninyong products sa amin is maibabalik po sa inyo yung pera, di ba? So, ganun lang dito. Win-win challenge dito sa atin. Napagaling ka na sa inyong kalusugan, natulungan ka pa sa inyong financial, di ba? Sa financial. So, ayun po. Again, bukas po kami from Monday to Saturday. Monday to Saturday. So, from 9 a.m. to 6:30 in the evening. So, pwede naman po kayo manood ng ating live streaming. Diyan po yan sa DCGV News Online and sa page na Doc Joey BT2 page, diba? So, yan po. Pwede po kayo dyan mag-comment, diba? Mag-like, mag-follow, mag-subscribe sa ating mga YouTube channel, diba? So, good afternoon po sa mga nanunood and sa mga nag-comment sa atin, diba? Kay Wyman. Hi, ma'am. And then, hello. Kay Ma'am Yolanda, tawag dito, Ma'am Yolanda Bo, diba? So, hello po. And sa mga nakatutok sa ating live streaming, good evening. Kasi gabi na po pala, diba? So, it's already 6:18. So, magandang gabi, amazing people. So, ayun po, para po matulungan kayo sa pangkalusugan, pumunta na po kayo mismo dito sa aming opisina. So, kami po ay handang tumulong sa inyong mga iniindang karamdaman. So, we have amazing products na talagang napakagaling po na siyang tutulong sa anumang karamdaman. So, para po yan sa mga health concern, hindi lamang po para sa iisang karamdaman lamang, bagkus yan po ay para sa pangkalahatan, di ba? So, ayun po, pwede po kayong mag-message or mag-call sa CP number po ng ating CEO. So, dalawa po ang kanyang CP number. May Smart, then may Globe. So, sa Smart po, pwede po ninyong i-take note or pwede po ninyong i-phone book sa inyong mga cellphone. So, from Smart, 0998-975-8121. So, 0998-975-8121. And for Globe naman, 0917-853-8933. So, ayan po, pwede na po kayo dyan mag-message, mag-call, or pwede po ninyong i-video call naman sa Messenger ang ating CEO. So, dalawa din po ang kanyang account. First account, Joey Bibon Bitito, and then second account, Doc G Bibon Bitito. Para po to sa mga malalayong lugar, di ba? May mga client po kasi na malayong lugar and hindi makakapunta. So, yung patient or yung client po, kung hindi po makakapunta, pwede pong i-video call din. Pwede po natin ipadala yung mga products natin through LVC and JNT. So, lahat po yan gagawa natin ng paraan para makapag-intake ng products, especially po yung mga client po natin na mga may iniindang karamdaman. Though, pwede din po mag-intake yung mga client, yung mga tao na walang karamdaman. I mean, for maintenance, kumbaga. So, pwede po kayo dyan for prevention and protection. So, ayun po yung mga naitutulong sa atin ng mga produkto ng Miracle Health Corporation, di ba? Pero, kung medyo malayong lugar, tapos gusto talagang makapunta dito, may pwede naman po kayong utusan, di ba, na pumunta dito para yun po yung mas makaintindi ng ibibigay natin na dosages or kung mismo talagang gusto makausap, di ba, yung ating CEO. Kasi syempre, mas mabuti na nakausap pa din ninyong face-to-face or personal yung ating CEO, di ba? So, ayun po, lahat po gagawin natin. So, bibigyan po natin ng actions and dun po tayo sa solution, di ba? Sa solution tayo lagi. Kasi nga, kailangan po natin na tulungan na agad or bigyan na po ng agarang aksyon yung mga iniindang karamdaman. Kasi mahirap po na pinapatagal pa natin ang isang karamdaman, lalong-lalo na po kung ito ay needed ng i-treat or kailangan na po talagang gamutin, di ba? Kasi may mga client po tayo na medyo complicated na, which is dapat naman po talaga, bago pa man naging complicated yan, kailangan po nakapag-intake na kayo, di ba? Pero, kahit ganyan po yung nangyari or yung situation ninyo, tutulungan po natin, di ba? Para mas mapagaling po kayo and, di ba, mas humaba pa yung buhay ng mga amazing client po natin
or amazing people natin, di ba? So, ayun po. Ano pa ba? Amazing people, sa mga gusto naman po mag-resell ng products, di ba? So, ayun po, ulitin ko, may mga packages po kami dyan. Pwede po kayong mamili and kami po bahala magtuturo or mag-orient po sa inyo kung paano ninyo i-resell yung ating mga produkto. Anyways, promo po kami sa Mega One. Yan po ang isa sa pinakamagaling naming mga produkto. Dahil si Mega One po, siya po ay combination ni Amazing Trio plus meron po yung 7 added herbs. Yan po ay kinabibilangan ng broccoli, astragalus, holy basil, milk thistle, moringa din, turmeric. Diba? Napakagaling po yan. So, pwede po yan for maintenance. And talaga namang yung mataas na dosage, ibibigay po natin para sa mga may mabibigat na karamdaman. Pero, sa hindi naman gaanong kabigatan yung health concern, pwede naman po natin ibaba, di ba? So, ayun po, kumbaga, ibibigay natin yung mas mataas na dosage sa mga komplikado na po talaga yung karamdaman. And dito sa atin, binibigay po natin high dosage, di ba? Kasi wala pong overdosage yan. Nagsisimula po tayo sa mataas na dosage and after po, makita natin na merong recovery or talagang magaling na, dun lang po natin ibababa, di ba? So, baliktad. Kasi sa ibang nag-uumpisa sa mababang dosage pataas. Sa atin po, magmumula sa mataas up to pababa, di ba? Kasi nga sa atin, dun tayo sa pinakamalakas na makakatulong sa ating mga karamdaman. Kumbaga, yung mataas na dosage, kung mas mataas na dosage ibibigay natin, ibig sabihin yan, mas madali yung pag-process sa katawan natin, di ba? Yung pag-respond ng katawan natin, and mas mabilis po tayong mapagaling. So, kumbaga, doon na tayo sa solution, di ba? Wag na nating paligoy-ligoy, kumbaga, wag tayo dun sa, tawag dito, wag tayo dun magmumula sa pinakamalat kung alam naman natin na mas matagal yung process. So, doon na tayo so kung ano yung the best na makakatulong po sa atin, especially po sa ating mga karamdaman. So, again po, ang ipinagmamalaki po namin na mga amazing products. Meron po kaming amazing capsules, 4 po yan na klase. Meron kaming Miracle C, Multi-5, Mega E at Mega 1. So, si Miracle C po, ito po ay ang napakayaman sa vitamin C. Si Miracle C po, pwede po yan sa mga may ubo, sipon, trangkaso, yan po ay pwede sa mga month-old na babies, diba? So, pwede ninyong ihalo sa iniinom kasi kung hindi naman malulunok ng bata, diba? So, pero yan po ay jelly. So, kahit po, natutunaw naman yan. So, Miracle C po, napakagaling po niyan. So, siya po nagpo-provide ng vitamin C na needed po ng ating body. So, napakayaman po niyan sa vitamin C, which is, yan po ay, kumbaga, hindi po nagpo-produce ng vitamin C yung katawan natin. Kaya, syempre, siya yung, kumbaga, yan yung mag-provide and siya talaga yung magbibigay ng nutrients na needed po ng katawan natin. At least, hindi man tayo makapag-intake everyday ng mga fruits or vegetables, different kinds of vegetables, at least po meron tayong capsules, which is nandun na yung mga hinahanap natin, di ba? So, simple lang, mag-i-intake lang kayo ng products, di ba? So, ayun po. Si Miracle C, napakagaling yan, pang-protekta at panglaban sa anumang karamdaman. So, sa mga virus, di ba? Sa COVID-19, talagang napakagaling po niyan. And we have also Multi-5 capsule. Si Multi-5 naman po, eto naman po yung 5 klase ng mushrooms. So, si Multi-5, kumaga pangpalakas ng resistensya ng katawan, pang regular bowel movement, and of course, talagang maibabalik po niyan lahat ng lakas ng katawan natin na dati meron po tayo, di ba? Kumbaga, i-recover natin yung pagiging malakas, kumbaga, babalik yung lakas ng katawan natin. Kasi nga, yan po ay 5 klase ng mga mushrooms, mga kabote. May taki, shiitake, reishi, cordyceps, at agaricus laceae na pangtulong po sa pagpapalakas ng resistensya or immune system po natin. So, again, si Multi-5 capsule, yan po yung naitutulong sa atin. So, we have next, Mega A. Sa Mega A naman po, ito naman po yung antioxidants natin. So, sa Mega A po, siya ay kumbaga, ito po yung tawag dito, panglinis, pang-cleanse po ng katawan natin. Kasi 'di ba?
ang katawan po natin ay, kumbaga, madami po tayong ipinapapasok or ini-intake sa katawan natin. So, syempre, may mga halong chemicals which is hindi po good sa ating katawan, di ba? So, alam natin yan na, syempre, na kapag chemicals yung laging pinapapasok natin sa ating katawan, possible at magkakos yan ng isang karamdaman. So, dito, kumbaga, yung mga toxins na namumuo na yan or yung mga possible na mga namumuong sakit or mga toxins, mga chemicals na yan, ilalabas po natin, di ba? So, ilalabas po natin yan sa tulong po ni Mega A or Mega Antioxidants. Napakagaling ni Mega A kasi yan po ay 5 klase ng prutas or mga berries. Meron po siyang acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, yan po itutulong ni Mega A or Mega Antioxidants, di ba? So, napakagaling. Bawat kapsula may functions, may role po na ginagampanan sa katawan po natin. Kaya, kumbaga, napakagaling talaga nila kasi bawat isa may ginagawa, di ba? So, walang available sa mga capsules. Kasi nga, lahat ng mga ingredients na yan, may naitutulong, may naiaambag po sa katawan natin or sa health natin. Then, eto na, si next, si Mega 1, di ba, na-discuss ko na si Mega 1, na sabi ko, siya po ay combination ng 3 capsule plus meron po yung 7 added herbs na talaga namang napakagaling po. So, again, ang Mega 1 po natin, pwede po yan sa mga nagme-maintenance, di ba? So, sa mga nagme-maintenance po, pwede po kayong mag-intake niyan, di ba? Kasi syempre, kung gusto po ninyo makagraduate sa inyong mga, tawag dito, mga maintenance, yan po, tutulungan po kayo yan. Pero hindi naman po natin agad-agad aalisin yung mga maintenance na iniinom ninyo, lalong-lalo na kung talagang needed po yan, di ba? So, kumbaga, ipagsasabay po lamang natin yan. Kumbaga, pag nakita po natin na medyo okay tayo, or nakatulong talaga yung Mega 1, and then naubos na yung inyong maintenance na yon, so syempre pwede po natin pamalit na ang Mega 1 natin at kailangan tuloy-tuloy na po yan, di ba? Kasi sa atin continuous yung pag-i-intake po ng mga products, di ba? Napakagaling po niyan na Mega 1. So, kumbaga, yan lagi yung pinapaalalahanan natin, di ba? Na wag po natin puputulin kasi syempre mahirap po na paputol-putol, di ba? Kasi paano tayo gagaling kung nag-intake pa lang tayo, suko na agad tayo, di ba? Kasi nga, syempre, minsan may mga naiinip na sa result. Pero, di ba, kahit naman kasi sa synthetic, may result pa din na, may process pa din po. So, same with products po natin. So, syempre, kailangan lamang po natin mag-antay, di ba? So, huwag nating madaliin ang isang bagay. Kasi, syempre, mas maganda na nakikita natin yung process para if in case man na talagang maging maganda yung result, nakita natin na talagang eto yung mga nagawa,